Magandang araw po sa inyo mga kasundo. Pasensya na po at ako'y medyo may sipon ngayon. Pagpasensyaan nyo na yung boses ko ha. Anyway, narito na po ang ating kwento sa araw na ito. Palagi kong hinahangaan ang aking ama dahil sa ubod niyang galing sa pagpapanday. Hindi lamang metal ang kaya niyang ihulma sa figura ng balaraw, kung hindi napagtagumpayan niya ring hubugin ang aking pagkatao na nakasentro sa moralidad at mayroong kinikilalang prinsipyo. Hindi man ako namulat sa pangangalaga ng dalawang magulang, ni isang beses sa tanang buhay ko'y hindi ko pa naman naranasang ihele sa mga braso ng aking ina. Gayunpaman, hindi naman nagkulang si Itay na iparamdam sa akin ang sapat na pagmamahal. Wala naman po akong dapat ikagalit sa aking ina. Natitiyak ko kung hindi lamang sumalungat sa amin ang kapalaran, naisin niya ring masubaybayan ang aking paglaki. Base po kasi sa kwento ni Itay, namatay raw po si nanay sa sakit noong 1 taong gulang pa lamang po ako. Hindi na po niya idinetalye pa ang espesipikong karamdaman na kumitil sa buhay ni inay. Kuya Bari, ako nga po pala si Herson at ito po ang aking kwento. Ang munting bahay po namin ay gawa sa sinalansang na mga dahon ng niyog at binubuo lamang ng 3 silid. Nakatayo po ito sa gitna ng gubat na medyo malayo sa mga kabahayan. Dahil dito, nakasanayan kong mahalin ang katahimikan. Sa gabi, tanging huni lamang po ng alibangbang ang bumabalot sa aming mga tenga. Ang paliwanag ni Itay sa akin kung bakit mas pinili niyang dito kami manirahan ay dahil umaasa siyang makakasalubong niya ang isang nilalang sa bawat pagtahak niya sa kakahuyan. Nagulminahan naman ako sa itinuran ni Itay. Hindi ko maunawaan ang nais niyang ipahiwatig, subalit ang tugon niya sa akin, balang araw daw, mas maiintindihan ko rin ang mga bagay-bagay. Sa loob ng isang maliit na hugis kwadradong kahon, nakasilid ang pinakakaingat-ingatang punyal ni Itay na siya mismo ang nagpanday. Araw-araw niya itong hinahasa sa pamamagitan ng pagkiskis ng talim nito sa rektangulong bakal na kasing lapad lamang ng kamao. Nakalagay po ang kahon sa ilalim ng katre at laging ipinapaalala ni Itay na wag ko daw kukuhain ang punyal sa loob nito o hawakan man lang hanggat wala ang kanyang permiso. Sa tamang panahon umano, ipapamana niya sa akin ang punyal na iyon at gagamitin ko ito laban sa kasamaan. Hindi ko talaga mawari kung ano namang espesyal sa punyal na iyon, gayong kawangis lamang ito ng iba pang mga punyal na ipinagbibili niya. Ngunit ganun pa man, sinunod ko po ang utos ng aking ama. Nang tumungtong ako sa edad na 15 anyos, nagpaalam ako kay Itay na titigil na ako sa aking pag-aaral at maghahanap na lang ng pwedeng pagkakitaan sa bayan. Batid ko po kasing hirap na rin po si Itay na bigyan pa ako ng pampinansyal na suporta. Kaya hindi nagtagal, pumasok po akong boy sa mga palengke at kahit papaano ang mga barya-baryang kinikita ko po ay sumapat naman na sa pang-araw-araw na pangangailangan namin ng aking ama. Matanda na rin si Itay, kaya't naroon man ang panghihinayang sa akin dahil hindi ko pinagpatuloy ang aking pag-aaral upang makamit ang pangarap kong propesyon. Nagsumikap akong pagsilbihan siya bilang anak. Mulit-muli ang paghingi ng tawad naman sa akin ni Itay sapagkat hindi siya umano perpektong ama. Palagi ko naman sinasabi sa kanya
na hindi niya ito dapat ihingi ng tawad dahil buong buhay kong tatanawing utang na loob ang pagpapalaki po niya sa akin bilang isang mabuting tao. Ipinagpaumanhin niya rin kung hindi niya umano nagawang iligtas si nanay. Tay, wala po kayong kasalanan sa pagkamatay ni inay. Hindi niyo naman kasalanan ang pagkakaroon ng sakit ni inay. Tugon ko kay itay. Ngunit sa unang pagkakataon, isinalaysay niya ang buong kwento ng pagkamatay ni inay at hindi ko inaasahang salungat ito sa katotohanang aking kinamulatan. Anak, nagsinungaling ako sa iyo. Hindi namatay sa sakit ang iyong inay. Seryoso niyang saad habang inaaliw ang sarili sa kanyang silyang tumba-tumba na regalo ko sa kanya noong kanyang 50 kaarawan. Natigil ako sa paghigop ng kape at mariing tinitigan si itay na seryosong pinanunood ang kawalan. Makulimlim ang gabi. Nasa labas kaming dalawa ni itay upang sana lasapin ang masarap na simoy ng hangin. Hindi ko inaasahang biglaang mag-iiba ang ihip ng atmosfera sa pagitan naming dalawa. Pakunwari na lamang akong naubo sapagkat hindi ko alam ang mga salitang dapat kong sabihin. Ngunit hindi na hinintay pa ni itay ang aking sasabihin at binasag ang katahimikang nananalaytay ng ilang segundo. Nagkwento siya mula sa bahaging nagkakilala sila ni inay. Doon daw sa ermita sa hindi kalayuang baryo kung saan siya napilitang magsimba't magbabakasakaling ipapanalo niya ang sweepstakes sa pamamagitan ng pagdarasal. Nakuha raw ng kanyang atensyon ang isang marikit na babaeng pumasok at naupo sa kanyang tabi at ito nga po si inay. Nabighani raw siya ni inay na nooy nakasuot ng puting bestida na talaga namang bumagay sa porselana nitong kutis. Nang matapos daw ang misa, inamangan daw niya si inay sa labas ng simbahan at siya'y nagpakilala. Doon nagsimula ang pagkakamabutihan nilang dalawa. Hindi rin lumaon nang maging magnobyo't nobya daw sila. Hindi sinasadyang nagbunga ang kanilang pagmamahalan, ngunit pinagpasalamat nila iyon sa may kapal. At ang bungang iyon ay ako raw. Nagsama sila sa iisang bubong. Noong 1 taong gulang na daw po ako, isang matandang babaeng pulubi ang nakituloy sa dati naming bahay dahil napakalakas daw ng ulan noong mga sandaling iyon. Hindi naman daw nila iyon kilala, ngunit dala nga ng awa, pinatuloy nila ito. Nag-iiyak daw ako noon dahil sa gutom, ngunit wala nang laman ang garapon ng gatas nang suriin iyon ni inay. Nagpaalam daw muna si itay na bibili ng gatas sa pinakamalapit na tindahan na 10 minutong lakad ang layo mula sa aming bahay. Ipinagkatiwala niya kaming mag-ina roon sa pulubi at ito raw ang pinakamalaki niyang pinagsisisihan sa tanang buhay niya. Sapagkat nang nakauwi siya't abot-tanaw na ang bahay, nakita niyang mabilis na tumakbo palabas mula rito ang isang kakaibang nilalang na 2 beses ang laki kaysa sa isang normal na tao. Puno daw ng balahibo ang katawan nito. May mahabang buntot. Sa madaling paglalarawan, kawangis ito daw ng isang lobo. Nabitiwan niya raw ang daladala niyang sirang payong at agarang tumakbo papasok sa bahay upang suriin ang kalagayan namin ni inay. Ngunit nanlumo si itay nang madatnan niyang wakwak na ang katawan ni inay
na nakahandusay sa papag ng sala. Hinanap daw niya ako at nang buksan ang maliit na aparador ng aming silid, naroon daw ako sa loob habang mahimbing na natutulog. Nakahinga daw siya ng maluwag nang makumpirmang buhay ang kanyang anak. Marahil daw ay sinadya ni inay na itago ako doon sa aparador upang mailigtas mula sa aswang. Nang balikan niya raw ang kaawa-awang katawan ni inay, marahan daw itong gumalaw at himalang nabitawan pa nito ang mga salitang, Yung pulubi ang aswang." Bago daw ito tuluyang tinakasan ng hininga. Nagbakasakali pa daw si Itay na tugisin ang aswang, subalit hindi niya ito natagpuan pa. Isinalaysay niya sa mga tao sa baryo ang pagkawala ni inay hanggang sa nakarating ito sa isang kilalang antingero sa isang bayan. Lumapit daw ang matanda kay Itay at pinayuhan si Itay na ang tanging paraan lamang upang mapuksa ang ganoong uri ng aswang ay ang pagpugot sa ulo nito. Subalit kinakailangan ng maraming taong pagtatala sa sandata upang mangyari ito. Dagdag pa ng antingero, ang mga ganitong uri daw ng aswang ay madalas na nakakubli sa liblib na mga lugar katulad ng masusukal na gubat. May ipinakimkim na anting-anting umano ang matanda kay Itay na magsisilbing proteksyon niya upang hindi makalapit ang mga aswang, subalit hindi raw po iyon tinanggap ni Itay dahil mas hinihiling pa raw niya na makasagupa ang aswang at labanan nito upang bigyang hustisya ang pagkamatay ng kanyang asawa. Kaya po pala Kuya Bari, labis ang kanyang pag-iingat doon sa isang punyal na nakasilid sa kwadradong kahon at kaya rin pala araw-araw niya itong hinahasa. Sa sobrang pagkaintriga ko sa kwento ni Itay, napatulala na lamang ako habang nakikinig at hindi na namalayan ang paglamig ng kape sa hawak-hawak kong tasa. Hindi pa rin talaga ako makapaniwalang aswang pala ang nasa likod ng pagkawala ni inay at ang mas nakakagulantang pa'y pareho kaming nasa bingit noon ng kapahamakan, ngunit pinili niya akong iligtas. Tay, ilang taon na rin po yung lumipas. Ikinalulungkot ko man ang pagkamatay ni inay sa ilalim ng kamay ng aswang na iyon. Para po sa akin, malabo nang matugis pa natin ang halimaw na iyon. Mahinahon kong wika kay Itay. Nakatitig pa rin po sa kawalan si Itay habang nakasandal ang likod sa palihis na silyang tumba-tumba. Napabuga naman siya ng hangin at sa pagtitig pa lamang sa mga mata niya'y mababakas na ang bigat ng kanyang nararamdaman. Maya-maya pa'y tumugon si Itay at sinabing ang buong buhay niya'y nakaalay sa pagkamit ng hustisya para kay inay. Hinangaan ko naman po ang labis na pagmamahal ni Itay para kay inay. Nangako akong sasamahan ko siyang kamitin ang hustisya hanggat nabubuhay ako sa kabila ng maliit na posibilidad na makakaharapan namin ang nilalang. Makalipas ang 3 buwan, magaganap ang isang pangyayari sa buhay kong higit pa sa isang bangungot. Isang gabi, bit-bit ang pagkaing para sa hapunan namin ni Itay, tinahak ko ang masukal na daan patungo sa munti naming tahanan sa tulong ng isang sulo upang magsilbing liwanag. Galing ako sa trabaho at madalas na hating gabi na akong nakakauwi. Baka ilang hakbang pa'y nasilayan ko na po ang bahay namin. Ang ilaw na nililikha ng lumang lampara
ang nagpapaliwanag dito. Nasasabik na akong ihain ang pagkain sa mesa at kumain kasalo si Itay. Nagugutom na rin kasi ako noon. Mulit-muli kong tinawag si Itay ng ilang metro na lamang ang layo ko sa bahay. Nakapagtatakang walang sumasagot, gayong nakasanayan ni Itay na lumabas upang salubungin ang aking pagdating sa tuwing narinig na niya ang pagtawag ko. Ang dami na pong tumakbo sa utak ko ng mga oras na iyon, lalo pat alam ko na ang tungkol sa eksistensya ng mga aswang. Dahan-dahan akong lumakad at marahang binuksan ang pintuan naming gawa sa kahoy. Isang malansang amoy ang umalingasaw nang bahagya kong itinulak ang pintuan papasok. Natigilan ako saglit. Dinig na dinig ko ang bawat malalakas na pagkabog ng aking dibdib. Hindi pa rin ako nagtatangkang sumilip sa loob ng silid kahit bahagya ng nakabukas ang pintuan. Hinintay ko ang yabag ng paa ni Itay. Hinihintay kong siya ang magbubukas para sa akin at sasabihing nakahanda na ang kanin sa mesa. Ilang minuto akong nakatayo sa tapat ng pintuan. Para bang may pumipigil sa aking wag nang tumuloy. Hindi naman lumalabas ng mga ganong oras si Itay. Wala siyang ibang inaasikaso kung hindi ang pagpapanday. Sa isip-isip ko'y hindi kaya tulog lamang siya? Ngunit hindi nakakatulog si Itay hanggat hindi pa po ako umuuwi ng bahay, Kuya Bari. Manginig-nginig ang kamay kong muling hinawak ang palad sa pintuan at dahan-dahan itong tuluyang itinulak papasok. Kusang bumagsak ang mga tuhod ko sa sementong papag nang sumalubong sa aking mga mata ang laman ng silid. Wala pong sapat na pang-uri ang kayang maglarawan sa pagkahapis na bumalot sa aking damdamin nang madatnan ang kaawa-awang sinapit ng aking ama. Nagkalat ang dugo sa papag kung saan nakahandusay si Itay at ang mga lamang loob nito'y bumulwak na sa gitnang bahagi ng kanyang katawan. Ni hindi ko siyang magawang yakapin sa huling sandali sapagkat hindi na ako makagalaw pa mula sa aking posisyon. Animoy kahit lalamunan ko'y ninakawan ng lakas kaya't dinaan ko na lamang ang lahat sa mahinang pagtangis. Habang pinoproseso ko pa rin sa utak ko ang kahindik-hindik na senaryo, napansin ko kinalaunan ang isang punyal sa paanan ng bangkay ni Itay. Iyon ang espesyal na punyal na isinilid niya sa kahon pagkatapos talasan. Kumikinang-kinang ang talim ng punyal sa kabila ng dami ng dugong nagmantsa rito. Inipon ko ang aking buong lakas upang tumayo sa aking mga paa at kunin ang punyal. Kulay itim ang dugong bumalot dito, taliwas sa normal na kulay ng dugo ng tao. Kakaiba rin ang amoy nitong hindi ko po maipaliwanag. Natitiyak kong hindi tao ang sumalakay sa aking ama. Sinubukan siguro ni Itay na gamitin ang punyal laban sa pumaslang sa kanya, ngunit hindi siguro sapat ang talim lamang ng punyal, kundi kailangan niya rin ng sapat na lakas upang maisakatuparan ang pagpugot sa ulo ng aswang. Nangako ako sa aking sarili magmula ng araw na iyon na gagawin ko ang lahat upang maipaghiganti ang aking mga magulang. Nang bumaba po ako sa bayan upang asikasuhin ang pagpapalibing kay Itay, narinig ko ang usap-usapang bumalik na ang paglipana ng aswang.
Nakita raw kasi ng isa sa mga tao sa bayan mula sa bintana ang isang nilalang na kawangis ng lobo ang paggala-gala sa makulimlim na gabi noong kabilugan ng buwan. At doon ko nadiskubring totoo nga ang hinala ko. Makalipas ang ilang linggo, magmula ng paslangin si Itay, itinuon ko na ang aking atensyon sa paghahanda ng aking sarili bago makipagsagupaan sa aswang. Nagpatuloy ang mga bali-balita tungkol sa nasabing nilalang, ngunit walang nagbabadyang tumugis dito, dala ng matinding takot. Iningatan kong wag mawaglit ang punyal dahil ito ang pinakaunang sandatang makakatulong po sa akin, Kuya Bari. Isang araw, habang hinahasa ko ang punyal sa aming bahay, isang hindi pamilyar na boses ang aking narinig. Tao po, ang wika ng boses. Natitiyak kong dalaga ang nasa likod nito at ganoon na lamang po ang aking pinagtataka sapagkat magmula noong mawala si Itay, wala nang pumupunta sa aming bahay dahil ang sadya lamang ng mga tao ay ang iba't ibang uri ng pinanday na punyal na ipinagbibili ni tatay. Natigilan ako sa aking ginagawa at saka sinuri kung sino ang nasa labas. Noong buksan ko ang pintuan, tumambad po sa aking paningin ang isang marikit na dalagang may itim na mahabang buhok at may porselanang kutis. Nagniningning ang mga mata nitong sa isang titig pa lang ay mabibighani na ang kung sino man. Nakasuot po ito ng bulaklaking bestida na aabot lamang hanggang tuhod. Ang pangsabi naman niya'y isang pares ng sandal na gawa sa abaka. Binati ako nito ng magandang tanghali, saka nagpaliwanag na tinataguan umano niya ang dati niyang nobyo na gustong makipagbalikan sa kanya, kaya niya narating ang kakahuyan. Kapag ka daw natagpuan siya ng kanyang nobyo'y, tiyak na sasaktan daw siya nito. Hindi pa man ako nakapagbitiw ng salitay, nakiusap na ito na kung maaari daw, makituloy muna sa aking bahay hanggang sa sunod na araw. Sino ba naman ang hindi makakatanggi sa inosente niyang mga mata? Kung kaya't malugod ko po siyang pinagbigyan. Isinilid ko muna ang punyal sa kahon at itinago sa ilalim ng katre sa loob ng silid ng yumao kong ama. Inalayan ko naman ang babae ng isang basong tubig at nagpasalamat naman siya bago ito tinanggap. Iminungkahi ko ring doon na siya matulog sa aking silid at uukupahin ko na lang muna ang silid ng aking ama. Nang mabanggit ko po si Itay, natanong niya kung ano ang ikinamatay nito. Nagsinungaling ako at sinabi kong namatay si Itay dulot ng malalang karamdaman. Tumango na lamang siya at hindi na nagbitaw pa ng maraming tanong. Nang humaba-haba ang aming pag-uusap, hiningi ko ang kanyang pangalan. Subalit tumanggi siyang ibahagi ito at hindi ko na raw kailangan pang malaman. Nagtaka naman ako at napakunot ang aking noo. Ngunit may bumalik sa aking balintataw. Ang mga aswang, hindi yan magbabanggit ng pangalan nila. Bumalik sa utak ko ang usal ng matandang albularyo sa bayan na minsang nakausap ko ukol sa mga aswang. Bigla naman akong nakaramdam ng kaba dahil doon. At napangisi ng palihim. Akala siguro ng nilalang na ito'y maiisahan niya ako. Magmula nang ikinuwento sa akin ni Itay ang engkwentro nila ni Inay roon sa matandang babaeng pulubing, kinalaunan ay nadiskubre nilang aswang, naging maingat na ako
sa pagkilala sa mga tao. Naniniwala kasi ako, Kuya Bari, na kahit pa pinaka-inosenteng mga matay, kayang manlinlang. Nang lumubog ang araw, pinayuhan ko na ang babaeng matulog na sa aking silid. Sumunod naman siya't ang sabi, matulog na rin ako. Nang pumasok na po siya sa kwarto, pumasok naman ako sa silid ni Itay kung saan nakasilid ang punyal. Kinuha ko sa ilalim ng katre ang kahon at inilabas na ang pinakamahalagang sandata. Tiniyak kong mayroon na rin akong sapat na lakas upang labanan ang aswang. Maya-maya pa'y umalingaw-ngaw sa bahay ang mahinang mga paghalinghing hanggat sa ito'y naging mga alulong. Sa mga sandaling iyon, batid kong bumalik na sa tunay niyang anyo ang aswang. Nakasara pa rin ang pintuan ng silid kung nasaan ako. Habang hinahanda ko ang punyal, binalot ang bahay ng malalakas na mga yabag patungo sa aking direksyon. Kahit pa matagal ko na itong pinaghahandaan, namayani pa rin sa akin ang takot. Nanatili ako sa pintuan ng ilang sandali at may tumulak dito dahilan upang masira ito at bumagsak ito sa aking harapan. Sa kabutihang palad ay agad akong nakailag. Doon ay tumambad ang aswang na pareha sa paglalarawan ni Itay sa aswang na sumalakay noon kay Inay. Sa bawat paghakbang ng aswang na ito na papalapit sa akin ay ang malalakas na pagkabog naman ng aking dibdib. Subalit pumasok sa isipan ko ang aking mga magulang at kahit papaano po ay nabuhayan ako ng loob. Nangako ako talagang bibigyan ko sila ng hustisya. Sinugod ko ang aswang, ngunit alisto ito at napuruhan ko lamang sa braso. Hinampas ako ng palad nito't nagdulot ng labis na pagkahapdi sa aking pisngi ang sugat mula sa kanyang matatalas na mga kuko. Ganun pa man, tinibayan ko ang aking loob at nanatili akong nakatayo. Naghahanap lamang ako ng tiyempo sa muli niyang pagsalakay. Nang muli itong lumapit at akma na akong sasalakayin gamit ang malalaking mga kamay, agad akong nakailag at swerteng nakahanap ng tiyempo na muli itong mataga sa braso at sa pagkakataong iyon ay tuluyan ng naputol ang kabila nitong kamay. Tunay ngang napakatalim na ng punyal at kaunting subok pa'y mapupugutan ko rin ito sa ulo. Tanging kanang kamay na lamang ang natira sa aswang kaya't nahirapan ito sa pakikipaglaban sa akin. Ngunit makailang ulit pa rin itong sumubok na paslangin ako gamit ang kanyang matutulis na mga kuko. Subalit mabilis akong nakakailag. Pumanik ako sa katre, bit-bit ang punyal upang maabot ang liig nito at nang makahanap muli ng tiyempo, tumalon ako habang nakataas ang kanang kamay na hawak-hawak ang punyal at saka pinugutan ng ulo ang aswang. Pareho kaming natumba sa papag kasabay ng pagtilapon ng pugot nitong ulo. Dumanak ang maitim na dugo sa silid at tiniyak kong hindi na muling mabubuhay pa ang nilalang na ito. Hindi ko na hinintay pa ang pagsikat ng araw at noong gabi ring iyon, dinala ko ang katawan ng aswang kasama ang pugot nitong ulo sa malayong parte ng kakahuyan mula sa aming bahay. Sinunog ko, Kuya Bari, ang katawan at pugot nitong ulo at hinintay ang paglubog ng buwan habang pinanunood ang higanting tupok ng apoy. Hindi ko na napigilan pa ang biglang pagbuhos ng aking mga luha
kasabay ng pagbalik ng mga alaala ni Itay at ang kwento nito tungkol sa yumao kong inay. Kung buhay po lamang sila'y ikagagalak kong ipamalitang natugis ko na ang aswang. Salamat sa punyal, Itay. Habang pinagmamasdan ko ang usok na bumabalot sa kalangitan, tila't napapawi ang bigat sa aking dibdib. Nagtamo ng kahupa-hupaan ng aking paghinga sa kaalaman na nagtagumpay ako sa misyon na ipinangako ko kay Itay. Hindi ko maiwasang isipin ang sakripisyo niya, ang pag-aalay ng kanyang buhay upang ako ay maprotektahan. Tinipon ko ang lahat ng alaala ng aming mga sandaling magkasama, ang mga aral na naiwan niya sa akin at ang kanyang wagas na pagmamahal. Habang binabalikan ko po ang sandaling iyon, Kuya Bari, napagtanto ko na ang aking kwento ay hindi lamang pala tungkol sa pakikipaglaban sa aswang, kung hindi tungkol din sa pagpapahalaga sa mga pagtuturo ng aking ama at ang kanyang pagmamahal na tumagal hanggang sa kanyang huling hininga. Sa paglubog ng araw at pagdating ng gabi, nagmumuni-muni pa rin ako sa patuloy na laban na kailangan kong ipagpatuloy. Hindi lamang laban sa mga nilalang na tulad ng aswang, kung hindi laban din sa sarili ko, sa mga pagsubok na haharapin ko at sa pag-aalala na baka hindi sapat ang aking magagawa. Ngunit sa bawat takbo ng oras, lalo kong naiintindihan ang halaga ng katatagan, determinasyon at pagmamahal na nakuha ko mula sa aking ama. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mga aral na itinuro niya sa akin at ang pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin kahit sa pinakamahirap na mga sandali. Nagpasya po akong ipagpatuloy ang aming advokasya na itayo ang isang mundo na ligtas at malaya mula sa takot sa mga aswang. Sa bawat hakbang, sa bawat laban, at sa bawat tagumpay, alam kong nariyan si Itay sa aking puso na patuloy sa paggabay sa akin sa tuwing haharap ako sa anumang hamon. Hindi ko alam kung ano ang hinaharap, ngunit sa bawat pagsikat po ng araw, Kuya Bari, magiging handa na ako. Dahil sa likod ng aking kwento, mayroong aral at pagmamahal na patuloy na magbibigay lakas sa akin kahit sa pinakamatinding laban. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.